Hi, magandang gabi. Gabi na talaga. <laughs> ngayon ay alas 7, mag-aalas 8 na. Nandito ako sa harap ng aking camera <laughs> at pagbabahagi sa inyo ng may kaugnayan pa rin sa ating wikang pambansa sapagkat ngayon nga ay buwan ng wika at buwan ng kasaysayan. So pinagpapalit-palit ko. Nakaraan ako ay tumalakay pa rin sa wika kasama ng kasaysayan sapagkat uh, tinalakay ko doon si Manuel Luis Quezon at ang kahalagahan ng wika na siya mismo ang tinaguriang ama ng wikang pambansa. Nung iniisip ko kung anong ibablog ko ngayon tungkol sa wika, mahirap din kasi mag-isip ng content, lalo na sa mga ganitong panahon, ay naalala ko at nakita ko no, sa aking mga files, yung isang sulat na ipinadala ko sa namayapa ng si A uh, Mrs. Sinbay, Mrs. Leti Jimenez Magsanok na noon ay editor-in-chief ng The Philippine Daily Inquirer. Hindi ko na hindi ko na lagyan ng date pero ipinadala ko ito noon. Ito ay napakadaming taon na ang nakakaraan. Siguro mga uh, ano to uh, mga ano na mga ah uh, kakaretire ko lang nun eh. kakaretire ko lang. Uh, eh, nag ako ng 2012. So, kakaretire ko lang. So, eh, per, ah, napakatagal na ang panahon. Eh, nagsumulat ako sa kanya. Hindi ko alam kung nakarating sa kanya, nabasa niya or whatever. Pero ang sulat ko ay naka, naka, ko ng isang insulto sa Pilipino. Ang isang nakita naming streamer ng aking anak doon sa isang, hindi ko nababanggitin na school, no? Para mapangalagaan ko rin naman sila. Una-una, uh, naging kaibigan ko naman ang dati presidente ng eskwelahan na yon. Uh, parang naging ka-eskwela ko yata. Ay nakita ko, uh, ang ang aking anak ang nakapansin na sa kanilang harapan ng paaralan, ay may naka, nakalagay na streamer. At ang content ng streamer ay ganito. This is an English speaking school. This is an English speaking school. Naku, yung aking anak, inalabat ako. Mami, nakita mo ba yan? Sabi ko, oo, nakita ko. Mami, mali na. Alam niyo yung aking anak ay Inglesera yon, no? Kasi mascom, mascom graduate yon, At uh, pati ang master niya ay sa communication. Kaya Inglesera rin siya. Pero nung nakita niya yon, naghalit siya. Sabi niya, mami, naku, mali na. Bakit sila nagsasabit ng ganyan? Sabi niya gano'n. Nasaan ba sila? Nasa Pilipinas sila. Ako, mami, tawagin mo ang pansin ng mga, ng mga, ng eskwela na yan. <laughs> gano'n yung aking anak nag-react. Uh, at naisip ko, may, may punto naman yung aking anak. No? So, alam ninyo, sinusuportahan ko ang pulisya ng ating pamahalaan na mapaktibay o mapalakas ang pagtuturo at paggamit ng wikang Ingles. Para tayo ay talagang manatiling isa sa pinakamagaling na magsalita ng wikang ito uh, among the among the Asian people, no? Uh wala akong makitang masama sa polisiya na 'yan. Tama 'yon. Kasi kailangan natin 'yon lalo na sa kasalukuyang panahon. Pero tutulang ko naman at hindi ako, hindi ako naniniwala na dapat nating putulen uh, putulin o sagkain o pakialaman ng husto yung karapatan ng ating mga mag-aaral, ng ating mga propesor na magsalita sa wikang nais nila, no? sa kanilang nais na gamiting wika, so, kung sila man ay nasa loob ng paaralan. ah uh, kung ang eskwilahan o ang universidad ay magkakaroon ng ganitong pulisiya na ipapagamit lamang ang wikang Ingles sa mga mag-aaral at sa mga guro at sa kanilang mga, mga tauhan ay uh, ito ay iniisip ko alam ko at parahil ako ay uh, sususugan o kakampihan ng iba pang nakakaalam ng kung ano ang tama na ito ay paglabag sa tinatawag nating karapatan natin sa ilalim ng ating saligang batas. Na ang bawat isang Pilipino ay may karapatan na magpahayag ng kanilang nais sa anumang wika na kanilang gustong gamitin. So, yung pagsagka sa paggamit ng wikang Pilipino sa pakikipagtalas-talastasan ay may tuturing din na paglabag sa ating karapatan ng pagpapahayag, freedom of expression. Uh, ang freedom of expression ay nagbibigay sa atin ng karapatan ng right to express ourselves in whatever language we would like to express ourselves. Kaya yung paglalagay ng ganon, kung meron pang naglalagay ng ganyan na sinasabing this is an English speaking school, ay hindi magandang tingnan. At sasabihin ko ng paglabak sa karapatan, naka, naka saad o provision ng ating sinatawag na saligang batas. Tayo ay may Filipino subjects. No? I think mayroon tayong siyam na unit pa ng Filipino subjects o anim yata na itinuturo. So, ibig bang sabihin, kung ikaw ay Pilipino, kung ang, ang iyong campus, ang iyong eskwilahan, ay Pili English lang ang, tata, ang sasabihin. What about kung sila ay nagtuturo ng Pilipino, pa i mo pa rin ba? So, hindi, hindi tama na maglalagay tayo na ang ating eskwilahan ay English speaking school. No? Napakalaking insulto yan sa ating mga Pilipino sapagkat ang eskwilahan, ang lupang kinatitirikan ng eskwilahan mo ay lupa dito sa ating bansang Pilipinas. May nangyari na rin yata ganito sa may somewhere in the north na talagang uh, naging malaking issue ito eh. Ayaw ipagamit ang wikang Pilipino sa kanilang mag-aaral. Kaya naging malaking issue ito. Natatandaan ko kasi nung ako ay natuturo pa ng ano ng uh, Rizal course no sa uh, tertiary education, sa higher education, sa undergraduate hangaw ako noon ay Rizal course. Ay lagi kong binibigyan ng diin sa aking mga mag-aaral. Yung sinabi ni Titong Roses, yung isa sa ikang magaling nating mga mambabatas nung mga 1956, no, na sinabi niya uh, sa kanyang mga mga kasamahan sa Kongreso nung kanilang binibigyan ng ng ano ng pansin ang pagtuturo ng Rizal subject o ng buhay ni Rizal at yung kanya mga sinulat isa sa naging malaking malaking uh, uh, depensa ng pagsasabatas na ito ng Rizal ay yung tumayo si Titong Roses at sinabi niya sa kanyang mga sa kanya mga kapwa mambabatas ang ganito ang sabi niya, siya daw ay pinag-aral ng kanyang mga magulang sa pinakamagaling na eskwilahan. Akala niya ay pinagamagaling na eskwilahan. Akong kung saan ang ginagamit lamang ay wikang dayuhan, no? hindi ang wikang atin. So, akala niya daw sa pagtatapos niya doon at nagaling-galing niya na sa wikang dayuhan, ay kaya niya nang makipagtalastasan sa kanyang mga kababayan. So, nang humarap daw siya sa Plaza Miranda, kasi Plaza Miranda pa noon, ang, humarap siya sa kanyang mga kababayan upang hingiin ang kanilang tulong para siya maiboto ay na kitan niya naranasan niya na makipag-usap sa kanyang mga kababayan sa isang wika na hindi masyadong naiintindihan ng kanyang mga kababayan at siya naman ay hindi rin niya naiintindihan ang wikang ginagamit ng kanyang mga kababayan at ang sabi ni Titong Roses, Akala ko ang galing-galing ko na. Akala ko ako ay uh, nag-aral sa pinakamagaling na eskwelahan, Pero ako'y hindi maintindihan ng aking mga kababayan. At ang aking mga kababayan ay hindi ko maintindihan. Ako ay biktima ng tinatawag nating compulsion. Pamimilit na mag-aral o magsalita sa wikang dayuhan. Yun ang sabi ni Titong Roses. Kaya sabi niya, dapat lang na ang pinidispensahan niya yung pagtuturo ng Rizal, compulsory teaching of Rizal, no? dinidispensahan niya ron, ay, I, uh, I was a victim of compulsion, sabi niya, dahil ako ay pinilit magsalita sa wikang ingles, matuto ng wikang ingles, kastila, par whatever, doon sa eskwilahang pinagpasukan sa akin ng aking mga magulang. Kaya sabi niya, ang galing-galing ko sa wikang ingles, ang tanga-tanga ko naman, sa aking wikang sarili, no? And uh, he was so sorry for that. Sobra-sobra ang kanyang pagdaramdam na ganun siya, uh, hindi nakakaintindi ng sarili niyang wika. So, ang tangkal-tagal ng panahon nun, panahon 1950s pa, yun ang sinasabi ni Titong Roses. Ang pagmamahal sa wika na rin ay nakapaloob dyan, no? Uh, kaya, ah uh, Nung ako'y nag-aral, naranasan ko rin, napiliti ng aking guro sa elementary, no, mga teacher noon, nung ako'y nag-aaral, hindi kami pwedeng magsalita sa wikang Pilipino. Papaluin yung kamay namin ng stick kasi lagi may dalang stick eh. pinapalo yung kamay namin, o kaya magmumulta kami pag nagsalita kami. For every ano word na sasabihin namin, may parusa sa amin. Kaya, na, uh, kung ano kami, pilit, napilitan kami na talagang maging magaling sa wikang Ingles. Noong panahon na 'yon mga 1957 yata. Yung ako ay nasa elementary 58, no. Ah, uh, nung ako ay maging guro, ay uh, ganun din ako aking ginagawa. Ingles-Ingles din ako, akala mo sino akong Ingles-Ingles, no. Pero napansin ko na marami sa aking mga estudyante ay hindi ma-express yung kanilang talagang gustong sabihin kapag nag i sila, sinubukan ko na gumamit ng wikang Pilipino. At noong ko natuklasan na kapag sariling wika ang ginagamit, ang mga estudyante nag-iunahan sa pagsagot at na express nila yung kanilang gustong sabihin ng buong laya, buong giting, buong tapang, at buong ikanga uh, pagmamalaki. So, naisip ko na bakit nga hindi na lang magturo sa wikang uh, Pilipino, wika natin, ang ating mga guro, lalo na kung ay tinuturo natin, ay mga araling panlipunan, gaya ng history, Rizal, uh, mga political science, no, yung mga ganyan. Uh, kaya mula ginamit ginamitan ko ng wikang sarili, ang pagtuturo, nung ako'y nagtuturo pa ng kasaysayan at ng Rizal, yun ang aking ginamit. Maganda ang takbo ng aming talastasan sa loob ng aking klase. So, ah... Uh, ay ay gusto kong ulitin. Huwag naman sana ng i ng mga school na ang kanilang school ay English speaking lamang. Sapagkat yan ay pagyurak, paghamak at pagdusta sa ating sariling wika at sa ating pagiging isang Pilipino. Sapagkat alam mo, sinasabi ko, hindi ko mo English ka ng English, magaling ka na at kahanga-hanga ka na. Mas lalong hindi ka magiging kahanga-hanga o hindi ka talaga kahanga-hanga sa paningin ko, no? Sa pananaw ko. Kung ikaw ay balubaluktot ka magsasalita ng wikang Tagalog o ng wikang Pilipino. Sapagkat uh, kung ikaw ay hindi makapagsalita sa wika ng ban ng bansa mo, walang kwenta ka, no? Walang kwenta ka. Para sa akin ay walang kwenta ka sapagkat sarili mong wika, hindi mo alam na gamitin sa sarili mong bansa. Kaya ako ay gusto ko rin pakiusapan sana ang ating mga namumuno na kung nakikipagtalastasa naman kayo sa amin, ay gumamit kayo sa wikang sarili, ng wikang sarili sapagkat higit naming mararamdaman ang katapatan ninyo kung gumagamit kayo ng wikang atin, ng sarili nating wika. So lalo na ngayong buwan na ito na ang wika ay ating ginugunita, ang buwan ng wika ay ating ginuginta. Ah, Huwag natin isipin na kung hindi tayo magaling sa Ingles, hindi tayo magiging progresibo. Ang daming bansa na hindi magaling sa Ingles, pero naging matagumpay, naging developed. Ang Japan, ang Korea, and so many others. E tayo, ang galing sa Ingles, pero hindi naman tayo developed. So, hindi bataya ng wika ang Ingles para sabihin natin tayo ay magiging isang maunlad na bansa. Ang pagiging maunlad na bansa ay nakabatay sa kung ano ang ating disiplina bilang mga tao, kung gaano natin kamahal ang ating bansa at magtutulong-tulong tayo upang tayo ay ikang sama-samang umangat at sama-samang uh, lakbayin ang landas tungo sa pag-udlad. Pero kung tayo ay Ingles nga ng Ingles, at uh, tayo ay, pero tayo ay away naman ng away, wala namang mangyayari. Kaya wag nating isipin na inferior ang wikang Pilipino. Ang wikang Pilipino ay pwedeng maging wikang pandaigdigan kung nanaisin natin. Sa Hawaii, alam ko pinag-aaralan ng wikang Pilipino. Ang wikang Pilipino ay pwedeng maging ikanga wikang gamit sa akademya at ito ay meron akong papel na ginawa dito, ang wikang Pilipino bilang wika ng akademya. Yung aking mga anak dati English ng English, Uh, sa kanilang pagtuturo. Ngayon nakikita ko sila, nagtuturo sila, gumagamit sila ng wikang Pilipino. Simula nang sila kumuha ng uh, PhD sa Philippine Studies sa lasal, at ang ginamit nilang wika ay sa pagsusulat ng kanilang disertasyon ay wikang Pilipino. Ngayon ito ay kanilang ginagamit na sa kanilang pagtuturo maging sa graduate school din. So, mahalin natin ang ating wika sapagat ito ang wikang at pagkakakilanlan sa atin. Ito ang wika ng ating bansa, ito ang wika nating mga Pilipino, ito ang wikang magbubuklot sa atin bilang isang bansa, bilang isang lahi. So, yun lang ang aking take ngayon para sa buwan ng wika ulit at magandang gabi sa lahat. Ito ang inyong Lola Vlogger, Lola Amalia. At sana'y patuloy ninyo akong subaybayan. At patuloy kayong mag, sana'y mag-subscribe kayo. You like, you share, and you comment. Thank you very much.